Alam na halos ng karamihan sa baryo nila Zoraida kung sino ang magnanakaw. Katunayan ay nakulong na ito sa monte bago pa man nakauwi sa kanilang lugar. Labas-masok na ito sa bilibid at tila nakasanayan na. Kahit katanghali ang tapat basta walang tao ang nasabing bahay, walang pag-alinlangan nitong pinapasok at pinipili ang mamahaling gamit para nakawin at ipagbenta. May karma din na darating sa lalaking iyan. Madalas na lamang nasabihin ng taong nananakawan ito dahil wala naman talagang magnanakaw na aamin na siya ang nagnakaw. Wala itong pakialam kung may malakas na kapit sa gobyerno pa ang kanyang pagnanakawan. Basta marami naman itong makuha na mamahaling gamit sa loob ng bahay. Wala na talagang pagsidlan sa kakapalan ng mukha ang undoy na yon. Wala ring silbi kung ipapakulong. Matagal pang proseso ang gagawin. Hayaan na lang natin at balang araw, may maswerte ring puputol ng kanyang sungay. Kung hindi man ako yon, tiyak na may mahanap talaga ng katapat ang magnanakaw na iyon. Mahabang litanya ng kapitan ng baryo na minsan ding nabiktima nito. Si Lola Delilah ay isang mayamang mistisa sa nasabing baryo. May lahi itong Kastila. Marami itong mga antikong gamit at mga nakatagong alahas. May kalayuan ang bahay nito sa nasabing tumpok ng kabayan dahil nasa gitna ng kanyang asyenda na napabayaan na rin ang kanyang bahay. Naging masukal na ang malawak na lupain sa paligid ng bahay nito dahil may katandaan na ito. Matagal na rin kasi itong naging balo. Subalit sinasabing isa itong bangkila na uri ng aswang. Mag-isa na lang ito sa buhay dahil ang apat niyang anak ay nasa ibang bansa. Doon na naninirahan. Subalit, regular naman ang suporta ng mga ito. Lagi lang din itong tumatawag sa telepono. Minsan naman ay binibisita ng mga ito ang matanda. May katulong din naman silang magdadalawang dekada ng naninilbihan sa kanila. Umuuwi nga lang ito dahil noon pa man ay stay out na ito sa trabaho. At noong hindi pa gaanong katanda si Lola Delilah ay wala talagang ibang tao ang nakakapasok sa bahay nila kapag hapon na. Iyon ay dahil lumalabas ang pagiging aswang nito pagsapit ng 6:00 ng hapon. Na minsan ang nasaksihan ni Aling Zoraida. Noon pa lang, magdadalawang taon pa lang siya sa paninilbihan dito. Zoraida, pakilak lang yung gate kapag aalis ka na ha. Hindi na ako bababa, kaya wag ka nang magpaalam pa. Utos noon ng hindi pa gaanong katanda na si Delilah. Napatango naman si Zoraida dito. Sige po ma'am, malapit na rin pong matapos ang ginagawa ko. Sagot nito sa amo. Minuto na lang at matatapos na niya ang kanyang trabaho. Ngunit nakaligtaan niyang may ipinagawa pa pala sa kanya ang amo sa likod ng bahay. May mga paso ng halaman pala siyang aalisin doon dahil wala ng tanim. Ilalagay niya iyon sa harap para makapag-replant ang kanyang amo. Mahilig rin kasi ito sa mga babulaklak na halaman. Naglalakad siya noon papuntang harapan, bit-bit ang paso na may kabigatan pa. Ngunit natigil siya nang makita ang amo. Inakala malamang nito na nakauwi na siya. Nasa harapan ito ng gate at inakala ni Zoraida na ikakandado nito ang pinto. Ngunit laking gulat niya nang makitang pagbukas nito ay diretso itong naging isang tila baboy ramo. Mabilis pa itong naglakad palabas. Napahawak ng dibdib si Zoraida. Hindi siya makapaniwala sa kanyang nakita. Halos nawala lahat ng kanyang enerhiya. At tila ang isang maliit na paso ay nahihirapan na siyang magbuhat. Nagpasya na lamang siyang umuwi dahil natatakot na siyang baka maabutan pa siya nito pagbalik na nasa loob pa ng bahay nito. Napatingala si Zoraida sa langit. Sobrang laki ng buwan. 6:00 pa lang naman ng gabi.
Habang naglalakad siya ay may naririnig siyang mga alulong ng aso sa kabilang banda. Nagsitayuan ang kanyang mga balahibo sa batok. Alam niyang ang amo niya ayon. Nag-iba siya ng daan upang hindi siya makita nito. Habang naglalakad ay hindi mawala ang pangangatog ng kanyang mga tuhod. 2 taon na siya sa serbisyo ay noon lang niya na-discovering may kakaibang katauhan pala ang amo. Hanggang sa lumipas ang ilan pang mga pagkakataong nahuli niya ito kung paano magpalit ng anyo. Tila nasanay na lang din siya at wala naman siyang narinig na nabiktima nitong tao. Napansin rin ni Zoraida ang pagkakaiba ng aswang sa ordinaryong tao. Napakalakas na mga ito. Isa pang ipinagtataka ni Zoraida ay tila nawawala ang pagiging kuba ng likod ng mga ito dahil sa katandaan kapag palubog na ang araw. Ngunit hindi magipagkailang napakaswerte ni Zoraida sa amo, lalo na sa mga anak nito. Dahil sa pagiging loyal niya sa matanda, salita ng nakukuha niyang biyaya mula sa mga ito. Sa isang taon ay ilang beses siyang nakakatanggap ng balikbayan box mula sa 4 na anak nito. Lalo na kapag buwan ng Desyembre. Minsan ay sabay-sabay ang 4 na anak na nagpapadala para sa kanya at sa kanyang pamilya. Dahilan kung bakit hindi niya magawang iwanan ng amo. Ma'am, pakisabi sa mga anak mo na maraming salamat sa mga biyayang ibinigay niyo po sa amin. Napakaswerte ko na ikaw ang naging amo ko, ma'am. Wika ni Zoraida. Walang problema, Zoraida. Subok ko ng pagiging tapat mo. Deserve mo rin ang reward dahil sa pagiging mabuting steward mo sa buhay ko. Litanya ng amo. Minsan lang talagang may pagkakataon na magkaroon ka ng among ganoon na ipadama sa iyo ang pagiging halaga mo bilang isang trabahante nila. At sa loob ng 2 dekada mahigit ay pabalik-balik lang din ang routine ng kanyang mga simpleng gawain. Walang pressure mula sa matanda dahil hindi rin ito pala utos. Kung kailan niya lang babalaking trabahuin ang isang bagay. Maliban lang sa paglilinis dahil talaga namang napakamitikulosa ng matanda. Ayaw nito ng malaykabok na lugar at gamit. Ayaw rin itong may maapakan kahit kaunting alikabok. Kaya sinisiguro ni Zoraida na malinis lagi ang buong kabahayan. Biglang napabalita sa lugar ang isang notorious na magnanakaw na bagong laya sa monte. Nabahala ang ginang na si Zoraida para sa amo. Dahil mag-isa lang ito sa bahay. May katandaan na rin ito. Kaya inabisuhan ito kaagad ang amo. Ma'am Delilah, nabalitaan mo bang may bagong laya mula sa monte na taga rito sa ating baryo? Tanong nito sa amo. Wala naman. At bakit? Tanong ng matanda. Nag-aalala kasi ako sa iyo, ma'am. Mag-isa ka dito sa bahay mo. Ang layo mo pa sa mga kapitbahay. Baka magawi dito ang magnanakaw ni iyon. Paano ka? Nag-aalalang tanong ni Zoraida. Ganoon ba? Ay sige lang. Huwag mo kong alalahanin. Mataas naman ang bakod at gate ng bahay. Siguro naman ay mahihirapan siyang umakyat dito. Litanya ng matanda na hindi ka babakasan ng pag-aalala ang muka. Basta maglaka lagi ng pintuan mo, ma'am. Huwag kang pagkampante. Magnanakaw yun eh. Walang pinipiling oras yun. Litanya ng ginang. Natuwa naman si Delilah sa pagiging concern ng kanyang kasambahay sa kanya. Mas naging buong loob niya na pagkatiwalaan ito. Isang hapon na pauwi na si Zoraida sa kanila. Palubog na kasi ang araw. Tsaka lang din niya napansin na kabilugan na naman pala ng buwan. Binilisan na niya ang paglabas. At baka pababa na ang amo. Alam na niya na kailangan na namang mag-anyong aswang ito. At sa ayaw at sa gusto nito ay hindi mapipigilan ang pag-iba ng anyo ng amo.
dahil katauhan na niya ito. Pagbukas pa lang niya ng pinto ay may humarang sa kanyang daan. "Saan ka pupunta? Pasok!" Utos ng lalaking may bonnet na itim ang ulo. May hawak na kumikinang na kutsilyo at itinuon iyon sa kanyang dibdib. Kaya sa gulat ay napaatras din si Zoraida. "Ikaw ang magnanakaw na bagong laya, ano?" tanong ni Zoraida dito. Humahalakhak lang ito na parabang dyablo. "Bakit kailangan mo pang itanong ang bagay na iyan? Wala kang pakialam." Nakangising sagot nito. "Walang hiya kang animal ka. Akala mo ba may makukuha ka sa bahay na ito? Wala." Bulyaw niya rito. "Ituro mo sa akin ang yaman ng bahay na ito. Dahil kung hindi ay papatayin kita dito mismo sa loob." Pananakot nito. "Patayin mo ako kung gusto mo. Wala kang mapapala sa akin. Tsaka ano naman ang alam ko sa kayamanan ng aking amo? Hindi ko alam ang mga bagay na iyan. Kaya kung ako sa iyo, umuwi ka na lang." Galit na litanya ni Zoraida. Ganon. Pwes, ayaw mo na palang mabuhay. Sige, magpaalam ka na kay Satanas dahil papatayin na kita." Wika nito. Kasabay ng pag-angat ng kamay na may hawak na kutsilyo. Hindi talaga ito nagbibiro. Talagang papatayin siya nito dahil hindi niya ituturo ang nasabing kayamanan ng matanda. Tanging pagpikit lang ang kanyang nagawa dahil akala niya ay katapusan na niya. Ngunit napamulat na lang din ang kanyang mga mata nang marinig ang pagbangga nito sa dingding na semento. Si Ma'am Delilah niya, "Nasaan yung baboy ramo?" Nagbabaga ang mga mata sa galit. Naglalaway at galit na sinunggaban ng lalaki na noon ay naghuhumiyaw na rin sa sakit dahil ang nakausling ngipin ng aswang ay nakabaon sa kanyang balikat. Naghuhumiyaw ito sa sakit habang pilit inaabot ang nabitawang baril. Si Zoraida ang kumuha niyon at ipinatong sa upuan na nasa gilid malayo sa lalaki. "Yan, karma yan sa mga katulad mong magnanakaw. Ngayon, nakahanap ka rin ng iyong katapat." Wika ni Aling Zoraida. Tumingin lang ito sa kanya at bumalik rin ang titig nito sa nilalang na nasa kanyang harapan. "Ano, nagsisisi ka na ba?" tanong pa ulit ni Zoraida. "Tumahimik ka. Pag ako nakawala, uunahin kong pasasabugin yung bungo mo." Bulyaw nito na nagtatapang-tapangan pa rin. "Malas mo lang. Mukhang wala ka ng pag-asa pa na mabuhay. Mukhang pang isang linggo kang maging pagkain." Pangungutya ni Zoraida. "Alaga mo ang sigbi na ito. Isa kang aswang. Halimaw ka." Bulyaw pa nito. "Iba talaga kapag galing ng munti mamamatay na lang matapang pa rin." Tudyo ni Zoraida. "Hindi ako mamamatay dahil ikaw ang papatayin ko." Wika nito, sabay ipon ng buong lakas para tadyakan siya. Ngunit napahiyaw lamang ito sa sakit nang mapunit ang braso nito kung saan nakakagat ang aswang at unti-unting sinisipsip ang kanyang dugo. Ramdam ng lalaki ang ginagawa ng nilalang sa kanya at alam din niyang unti-unting nawawala ang kanyang lakas dahil sa nawawalang dugo sa kanyang katawan. Sa galit ng aswang ay dinambahan na siya nito sa leeg. Napiko na ito sa pagiging matapang ng katawan. Nilaslas na ng aswang ang leeg nito. Si Zoraida na kanina pa nakatayo at nakatingin ay napangiwi dahil sa nakakadiring eksena na nangyayari mismo sa kanyang harapan. Hindi na nga siya natatakot sa amo subalit nakakadiri pa ring tignan ang isang nilalang na nilalandakan ang katawan ng kapwa niya tao. Ano namang awa ang kanyang madarama dito. Kamuntikan pa nga siyang mapatay nito at mismong aswang pa ang sumagip ng kanyang buhay. Kaya para kay Zoraida, karma na niya iyon. Wala kasing pinipili, mapamatanda man o ano.
Malas lang niya na napunta siya sa bahay ng aswang para na rin lang inalay niya rito ang kanyang dugo't laman. Kung manok nga, kapag may makitang palay, tinutuka kaagad. Sa isang aswang pa kaya na pabor dahil ang mismong bihag na ang nagkusang ipinasok ang sarili sa kanyang bahay. Hinayaan lang ni Zoraida na magsawa ang amo sa ginawang paglantak sa katawan ng kawatan. Ito na yata ang unang beses na nasaksihan niya itong kumakain ng tao. Sa ilang beses niyang kasing nahuli ito na nag-aanyong aswang, wala namang naibalita na may nabiktima itong tao. Mga hayop siguro, oo, marami. Nakaramdam na yata ng pagkabusog ang nilalang kaya unti-unti na itong bumabalik sa anyong tao. Nagulat pa si Zoraida nang makita ang pagmumukha nito. Tila bumalik ito sa pagiging dalaga. Napakaganda nito. At hindi kakitaan ng kunot ang noo. Kaya nagdududa pa siya kung si Ma'am Delilah nga niya ito. At kung hindi, lagot siya. Magiging kasunod siya sa lalaki. Ngumiti ito nang humarap sa kanya, kaya hindi niya napigilan na tanungin ito. Sino ka? Napaatras pa siya. Habang tinatanong ang bagay na iyon. Sandali, Zoraida. Akala ko ba hindi ka natatakot sa akin? Tanong nito. Pero hindi kita kilala. Paanong hindi ako matatakot sa iyo? Nangangambang tanong niya rito. Ha? Hindi mo ako kilala? Ako ito si Ma'am Delilah mo. Wika nito. Ma'am Delilah? Paano? Bakit bumalik ka sa mukhang dalaga? Gulat na tanong niya sa amo. Yun ba? Ganoon talaga kapag nakakain ng tao. Bumabalik sa pagiging bata. Alam mo bang ikalawang pagkakataon ko na itong kumain ng tao? Kwentong patanong nito kay Zoraida. Dalawa lang? Tila nagulat pang tanong ni Zoraida. Anong dalawa lang? Gusto mo damihan? Kaloka ka. Hindi naman ako ganoon matakaw sa laman, Zoraida. Alam mo bang ang unang naging biktima ko ay ang una kong nobyo mismo? Kwentong patanong pa rin ito. Oy, bakit mo nagawa yun, ma'am? Tanong ni Zoraida na nagugulat. Unang nobyo ko sana iyon na mahal ko. Ang kaso ay gago yon. Kamuntikan pa akong mag-asa. Iba pala ang plano niya. Kaya niya ako dinala sa isang kubo na walang tao at sobrang dilim. Napaka-inosente ko kasi noon eh. Ang sabi niya ay may ipapakita lang siya sa akin. Sobrang nagtiwala lang ako pero yun na nga. Hindi siya nagtagumpay sa plano niya. Pero nagtagumpay akong kainin ang lamang loob niya. Kaya talo siya sa akin. Mahabang kwento nito. Hindi alam ni Zoraida kung matatawa ba siya sa kwento nito o mandire. Pero sa kwento ng amo niya ay tila nagka-interes na rin siyang maging aswang na lang. Kasi pwede pala itong gawing pangdepensa sa sarili. Bakit nga pala hindi ka natatakot sa akin? Takang tanong ni Delilah sa kanyang katulong. Naku, ilang beses nakitang nahuling nag-ibang anyo, ma'am. Noong una ay natakot. Ngunit sa mga huling nakita kita sa ganoong anyo ay tila nasanay na lang din ako. Sa isip ko kasi wala ka namang binibiktimang tao. At higit sa lahat, napakabuti niyo po sa akin. Kayo ng mga anak mo. Mahabang litanya ni Zoraida. Napalabi na lang din si Delilah. Napakaswerte rin kasi niya sa kanyang katulong. Naaasahan niya ito sa lahat ng bagay. At ilang beses niya itong sinubukan. Nilalagyan niya ng napakaraming pera ang bulsa ng kanyang duster. Kunwari ay nakalimutan na niya iyon. Subalit, buo iyong ibinabalik ni Zoraida. Minsan din ay may mga alahas. Ngunit, subok na mapagkatiwalaan ito.
at hindi nabubulag sa presyo ng bagay na ipinapain sa kanya. Kaya nang malaman din iyon ng kanyang mga anak na nasa labas ng bansa, ay natuwa rin ang mga ito. Lagi rin ang mga itong nagpapadala para sa pamilya ni Zoraida, hanggang sa napatapos na ni Zoraida ng kolehiyo ang kanyang mga anak. Tumanda na silang sabay ng amo niyang si Delilah, subalit mas matanda ang amo. Kalaunan nga ay namatay ito. Isa sa mga anak nito ang tumanggap ng itim na perlas na mutya o bertod na mga aswang. Ibinenta na rin ang kanilang mga bahay at ari-arian sa probinsyang iyon at tuluyan ang namuhay sa ibang bansa. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, mga kaswang. Sa ngayon po ay medyo matanda na ang Mama Zoraida ko. Ako nga pala si Sheila, ang panganay na anak ni Mama Zoraida.